may mga extra. Ginawa ito para sa mga matutulis na ilong. Ay, mahirap na pag walang ilong. Good morning, Philippines! What? Well, I have, you don't want to be inside. You don't want to be inside either, are you? So you want to be out grab. yeah, I'm gonna get the big stick, far long stick that I can just, okay, Han, just let you know, if I die, that's it. Love you. Love you too, bye. Bye. Kaluka, kung stami. Hindi nakatulong. May snake na nga, pinagtatawanan pa ako. Kaluka talaga to. Bahala na ito magbukal-bukal. So, ngayon, puntahan natin doon. Hanap muna tayo ng ano. Iwan ko, guys. Nagulat talaga ako, guys. Kaluka naman itong snake. Eh, patay na ba yun or buhay? You know what I'm gonna do? Alam na this. Ano to? Ito, guys, oh. Hala, ito. Mataas kasi. Ito yung gamitin ko. Hala ka. Ay, natakot na naman ako dito sa basement na ito. Oh my God, ako yung pinakatakot sa sawa. Takot na takot ako sa dyan. Oh my God, napatay ko talaga. Oh, yung mukha ko nag-shining splendor. Shining splendor. May dugo, pero bahala. Bahala talaga. Basta napatay na siya. Patay na. Kuha na, nakat na yung ulo. Yan guys. Oh my God. Oh my God. Oh, ayaw kong lumapit. Ako yung nanginginig talaga ako guys. As in guys. Grabe, ito yung pinagamit ko. Ang taas kasi. Oh God. Ang dami ko palang nalulutong munggo. Tom is coming here Monday, right? I think he is. We're planning to pack up guys, pero hindi pa rin natuloy. Hindi kasi ano pa, may mga gagawin pa. Tommy need to check. Tommy need to change the brake of his car para hindi lilipad kasi 'di ba mabigat yung kung ano man yung i-carry ng ano trailer sa sasakyan ni Tommy. So yun. Alam ko namang meron kaming ano, saan ba yun? Saan ko ba yun nilagay? Meron akong ano eh. Yung kay Bianan, dinala ko yun dito. Ang ano ko guys, hindi ko na alam kung saan ko nilagay. Saan ko na nilagay ang galay, lagay. Hindi ko na talaga alam kung saan ko nigalay. Yung pang ano, yung para siyang dik-dik ka ng garlic, para hindi ka na mag-cut, para yung garlic is mag-ano na siya, yung parang biak-biak na, idikdik mo lang siya. Meron siya, marble nga yun eh. Ewan ko, andun ata. Tingnan natin eh. I-fry ko siya para naman crunchy siya, di ba? I mean, hindi na siya maging crunchy, pero dapat paglagay mo dun is
Ano siya. So, manimaho tayo dito, okay? Okay. And then, spread lang natin yung cooking oil. Alam niyo, sa probinsya, masaya kapag masaya kapag nanonood ng basketball. Bul. Nalala ko kapag may fiesta, basketball lagi. Yung mga palaro ba gusto ko. Ngayon guys, tapos na ang ito. I-transfer lang natin ito siya kasi ito yung gamitin natin na mag-fry. Lagyan ng oil. Lagyan, konti lang talaga guys para lang gisa-gisa tayo, di ba? Lagay natin si onion. Yun lang, onion lang muna ngayon si onion. And si spinach is ready na to add. Wash na siya, na-wash na ito. So, ready to eat na to. And ilagay natin sino bang ilagay natin? Ito. Lagyan natin ng tubig. Bakit lagyan natin ng tubig? Para may sabaw at saka maluto itong mga i-add natin. Yung siya. And ang i-add natin is ito. I-add natin si colorful red bell pepper. And i-add na natin din yung si dried fish. Ito siya. Yan. And then, I think I'm going to add water, guys. A little bit. Sarap. Gusto ko ng pepper kasi yun pinakagusto ko. Yun, tikman-tikman na lang natin mamaya, okay? Marami kasing tubig, guys, so ngayon, ilagay natin hindi pa siya nag-boil, pero gusto ko na siyang ilagay, si string beans. Bakit ilagay ko na si string beans? Para maluto siya agad. Kasi gusto ko itong lutong-luto. Ayaw ko yung, ganitong klaseng string beans. Ayaw ko na, gusto ko talaga siya luto. And then, ang gagawin natin is cover. Lutuin natin siya hanggang maluto na yung string beans. And then, yung pinakalas natin ilagay is si spinach kasi madali lang yan, guys. Anyway, so yun, ikakat ko yung pork. Yung pork na naman yung ikat natin. Kasi, siya, pork ribs. Gusto ko siya ikat. Guys, nakalimutan ko guys. Hindi ko half lang of this bag yung nilagay ko. Kasi sobrang dami na. And, yun. So, half lang yung spinach. Wala silang maliit na bag. So, iwan ko na lang. So, pabayaan ko lang siya mga few minutes. And then yan, luto na yan. Pwede nang kainin. And okay lang pala yung sabaw na nilagay ko. Akala ko marami. Pero this is good. This is good. Ang bango guys, grabe. Ito yung humba natin. Kinat ko yung konti, yung bukog, yung bone. Kasi may bone ito guys. Gusto ko yung bone. Si Tami ayaw niya pero gusto ko, bahala na siya. Bahala na siya. Nilagyan ko ng maraming garlic at saka yung tawag nito? Scallion. Dahong sibuyas ng dahon. Ano ba? Paminta. Ang pinaka gusto ko sa balat ng lupa. So, balik-balik na lang ako dito. Sumakit yung tiyan ko, iwan ko, sa kinain ko ata kanina na yogurt. Iwan ko after kumain ako ng yogurt, sumakit. Akala ko gutom, nag-try ako kumain ng munggo kasi luto na siya. Wala pa rin, hindi pa rin nawawala. Iwan ko, ayaw ko yung, boring, kunting paminta lang. Gusto ko talaga dami. Yung makakain ko na yung paminta. Yan talaga yung pinakagusto ko, yung makakain ko na yung paminta. Toyo. Hindi ko na siya lagyan, guys. Itong pork pala is I wash, 'di ba? Winash ko siya. And then dinidrin ko konti, so may tubig siya. 'Di ba? So kapag lulutuin mo 'yan, kapag winash mo siya, and then lulutuin mo, hindi mo siya lagyan ng tubig, mag-produce siya ng tubig. Itong gusto kong suka, guys, na gamitin, banain na lang natin.
Tansya-tansya na lang, guys. Okay? Yun naman lang talaga. Okay na yan. Kasi mamaya, lagyan natin siya ng vinegar. Oh, sugar. Yeah, sugar mamaya. Itong suka is ganyan. Konti lang din. And then, lime. I know, pero gusto ko tong lime, guys. I-try ninyo, guys. As in, iba talaga yung dating. Sa akin yung lime, guys. Sa mga luluto, mga ganito. Kapag magpaksiw kami ng isda, lagyan namin ng lime. Parang ganito na rin din. Then, may mga nag-react din sa ginawa ko na macaroni salad. About iba daw yung macaroni salad ko, ba't walang chicken, ba't walang yung dito, very Italian yung ginawa ko. Yun dito sa US. Kapag Pilipino yung gawin mo, iba talaga. Pero sila, iba din. Yun. So, cover lang natin siya, lutuin natin siya. Ito na, guys, sobrang ingay, guys, yung vent. Inon ko kasi, yun, ito siya. Inon ko lang siya. Marami pang tubig, pero gusto ko yung dry. Lagyan ko konti ng guys, sugar. Gusto ko yung malupay-lupay. Yun. Sugar. Kailangan may tamis konti. Para mabalance yung anyway. Slush na lishi-lishi. Ang gagawin natin is tuya-tuyaon para mag-distribute yung sugar. Oh, honey, honey. You are my kind of girl. Da-da-dee-da-dee-da-dee-da. Sugar. Oh, sugar. Lasang adobo. Adobo. Yung kapitbahay namin. Grabe yung party nila. Tapos na akong nagmukbang and I hope you enjoy. Hindi ko alam kung i-upload ko to siya dito sa video vlog or sa food time natin. Yun. Tignan nga natin yung kapitbahay. Tayo, magbiing nosy. Daming tao. May mga bata pala. Yung mga sasakyan is andun sa gilid ng kalsada. Yun. And ako is magbihis, maghilamos, and saka somebody's here. Where's Dada? Is he here? Is Dada here? Little boy. This boy. Are you gonna let him in? Are you going to let him in? Oh my God. Come here. Come here. Yeah, where's Dada? Where is Dada? Where is he? Go. Where? Hi guys! Gumamit na naman ako ng mask. And yeah, before ko i-end itong vlog, yes, ginamit ko yung ibang mask. This is kakaiba. Para siyang jelly. Parang feel ko yung parang gel. Yung nilagay ko sa mukha. And then, dalawa siyang 2 pieces siya sa ibabaw at saka dito sa bibig na part. Nakita ninyo may line dito. So, yun siya. Kailangan ko lang siyang idikit yung sa ilong na part kasi may mga extra. Ginawa ito para sa mga matutulis na ilong. Ay, mahirap na pag walang ilong. Yun. Feels so good, guys. As in, para siyang ice na nilagay sa mukha mo. Ito siya, black charcoal hydrogel mask and detox moisture revitalize. Yan.
And yun siya. Maganda naman siya. Natakot si Misty, guys. Sarap ng feeling. Upo muna tayo dito, guys. It feels so good after washing my face. Yung ano, sobrang, as in hanggang ngayon, sobrang, ano pa rin yung face ko. Parang sobrang, parang feeling ko may nakadikit pa rin. Parang ang sarap sa feeling ng mukha. So now I know, kailangan ko ng mask. Parang makatulong talaga siya sa face mo. Nag-iba nga itong face ko. Pangit pa rin. Anyway guys, thank you guys so much for watching. And I will see you guys na lang sa susunod kong vlog. Please don't forget to like and subscribe guys, okay? Thank you guys so much for watching. And I will see you guys in my next one. Bye.